put context before we start with the program proper. Last night and early at 2 o'clock this morning, medyo ganun disturb na yung aking routine because of all that's happening. I went through Facebook just checking for any important developments and napansin ko lang po, no? May parang regular Facebook post and then may sasabing pray for so-and-so kasi tinamaan ng COVID, and then regular Facebook post, and then may sabing, goodbye, dear friend, it was nice knowing you, passed away because of COVID. Parang palit-palitan na lang po yung regular Facebook post ng mga sinishare ninyo with the announcements and appeals for prayers or telling us na may namatay sa COVID. Alam niyo po, sabi ko nga sa isang column ko, para ng obituary, parang modern day digital obituary na yung Facebook sa dami po ng namamatay. And just so you know, the battle continues and people continue to get infected. In fact, some of our government officials, for instance, Secretary Delfin Lorenzana of the Department of National Defense recently announced that he got COVID and that he is now in quarantine. Undersecretary Benny Antiporda of the DNR is COVID positive and is quarantined at home. Ewan ko lang kung ano. Sa mukhang okay naman siya. Nakakapag-post pa siya sa Facebook. Sadly, President Joseph Estrada is now on a mechanical ventilator. Alam niyo po, medyo malapit sa puso ko si ex-President Erap kasi 4 na taon din kaming nag-Bible study dun sa Tanay. It's not a very well-known fact, but for 4 years, President Estrada and I and his family members and some of his cabinets would always conduct Bible study every Friday. So, hiningi ko po sa inyo, ipagdasal po natin si Pangulong Estrada at lalo na yung kanyang mga pamilya. And of course, your prayers for everyone struggling during this time of COVID. And sana po medyo maging mas sensitibo ang mga opisyal natin sa pamahalaan. Okay, let's move on to the program proper. Let's check out the front page of the Philippine Star for today, April 7. The National Economic and Development Authority, or NEDA, says the enhanced community quarantine alone won't bring down cases. Plus, it would only sink 350,000 more people into poverty. Further extending ECQ, NEDA says, will negatively impact the majority of people. Nandiyan na po tayo, alam natin yan, gets natin yan, na talagang sapul ng ekonomiya. But in the face of what's going on, there is such a thing as the bitter pill. I think sometimes we are better off swallowing the bitter pill, recovering maybe after 30 days. Ako nga, 30 days, sinasabi ko, talagang total lockdown na. And then, saka tayo na pag gumaling na bawi. Any case, again, back to the front page of the Philippine Star, the Department of Health reported 382 deaths yesterday, a record high since the pandemic struck the country. This brings the total deaths in the country at over 13,800. Ngayon, bago po kayo maalarma, bago ninyo puntahan ang inyong mga cellphone at magte-text kayo dyan, nako, 382 namatay kahapon. Mali-mali po yung information na yan. Hindi po kami nagkamali, no? Mali-mali po in the sense that that number was a collected number of unreported deaths before April. Kumbaga, inaipon daw yung mga unreported deaths at nilabas nila kahapon. Kasi akala ko nga 382 since Sunday daw. Kalabas-labasan, if you do the average, 382, it would be more than 100 people dying a day. But according to what Team Agenda gathered, it is the number of deaths that have been unreported from March backwards. Okay? Kumbaga, may mga nakaligtaan, hindi umabot, hindi na-submit. Ang tanong po, doon sa
ano ba yun? Number of deaths, 13,800. How many of those deaths are actually really, truly COVID? Because ako po, may nasagap na ako, 3 na at least sinabi ng mga namatayan, wala naman kung COVID yung namatay sa amin, inatake sa puso. Yung isa sabi, may cancer yung nanay ko. Anyway, yun po siguro dapat ang pinagtutuunan ng pansin ng mga congressman at senator kasi marami po. There are reports that claims are being filed as COVID when the patient did not die of COVID. And this only comes out kasi galit yung mga kamag-anak kasi na-cremate kagad yung kanilang kamag-anak without them being able to pay their last respect or give the rights of the holy rites kasi bilang kinremate dahil COVID hindi naman daw. Okay. And inflation eases, gumaan to 4.5% in March. An unexpected yet very welcome development. It went down from the 2-year high of 4.7%, but it's still quicker compared to the 2.5% recorded in the same period last year. Okay, maganda yan para doon sa statisticians, economists, and scholars. Pero para doon po sa housewife, pake ko dyan. Yun ang sasagot sa inyo. Anyway, that's the reality. But, hey, good for whoever benefits. Let's just find the good in whatever is out there and let's be thankful. Let us be grateful. And okay, now let's go to our first interview for the morning. 3 po ang interview natin. Ang una nating may interview ay si Secretary Vince Dizon, Deputy Chief Implementer of the National Task Force Against COVID-19. And ayun na, nandiyan na siya. And susundan siya ni Irene Dumlao of DSWD and Atty. George Garcia of the Pamantasan, Lungsod ng Maynila. Secretary Dizon, good morning, sir. Magandang umaga po, Sir Cito. And mabuti naman nakita ko, malusog ka, buhay ka. I am happy for that already. Grateful that you and I are alive. Sec Dizon, medyo may nabasa ako dito sa... Okay lang yan. Ganyan talaga buhay natin ngayon. May nabasa ako na you are not in favor of mass testing, as in testing all 110 million Filipinos or mass testing all the people in the NCR plus bubble. Kindly explain na lang kasi ayoko mag-komentaryo dyan. Kayo yung nakakaalam. Opo. Alam niyo po, Sir Cito, unang-una po, lahat po ng eksperto dito sa Pilipinas at sa buong mundo, hindi po talaga rinirekomenda ang pag-test ng kalahatan at ang pag-test ng random ng COVID-19. This is there's a very technical reason po for that, pero pipilitin ko pong ipaliwanag para sa ating mga kababayan. Alam niyo po kasi, Sir Cito, according sa mga eksperto natin, ang mga doktor natin, in fact, yung Health Professionals Alliance Against COVID-19, yung HPAAC, grupo ng mga doktor, naglabas po sila ng statement kahapon, clearly saying na hindi dapat tayo nag-i-engage sa mass testing, na ibig sabihin, lahat po ay tinetest natin, o yung tinatawag na random testing. Dahil po, ang sabi po nila ay dapat targeted at risk-based testing tayo. And siguro, igagamitin ko po yung paliwanag ni Dr. Edsel Salvania, yung pong premier infectious disease expert natin. Ang sabi niya, ang importante po kasi, maintindihan ng mga kababayan natin, na ang COVID-19 testing, kahit na po yung tinatawag nating PCR o pinakamaganda o pinaka-accurate na test, is still an imperfect test. Hindi po siya 100%. So, depende po yan unang-una sa timing kung kailan siya nagawa at depende yan sa level ng infection ng ating mga kababayan. So, halimbawa po, nag-test tayo ng mga tinatawag nilang walang simptomas, yung
yung ano yan, no? Yung kamukha nating dalawa ngayon, wala tayong sipon, ubo, wala tayong lagnat. Pag tinest po tayong dalawa, Sir Cito, randomly, 2 out of 3 times, yung test na yon ay mali. Ibig sabihin, pwede pong meron tayong COVID sa katawan natin, pero dahil na wala tayong simptomas, posible na meron na tayong COVID, pero hindi siya mahuhuli ng PCR. No? And ano po ang mangyayari doon? Magkakaroon po tayo ng, unang-una, false negative. Ibig sabihin nun, iisipin natin, uy, negative tayo. So, pwede na, makikihalubilo na tayo sa mga kababayan natin. Siguro, medyo lalakas ang loob natin, hindi na tayo nagmamask. And madalas po yan ang nangyayari. Kaya nga sabi ni Dr. Salvania, kung titignan natin yung mga bansa na talagang grabe ang testing, no? Napakadami, tulad ng Amerika. No? 400 million na ang kanilang na-test. Mahigit 100, halos 100 million po higit sa kanilang populasyon ang na-test nila. Pero sila din po ang number 1 na bansa sa pinakamaraming kaso at sila din po ang number 1 na bansa sa pinakamaraming namatay. No? So, yun po ang talagang iniiwasan ng mga eksperto natin. Kaya sabi nila, kailangan medyo mag-isip tayo kung sino ang dapat tinetest natin. At ang sabi ng mga eksperto po, ang dapat tinetest lang natin, unang-una, yung mga may simptomas. Immediate po yan. Kailangan kahit sipon lang, kahit ubo, kahit sore throat, kahit medyo nawawalan ng panglasa o pangamoy, i-test po kagad yan. Ikalawa po, kailangan i-test kung sino man yung nakahalubilo nung may simptomas. Kahit na po hindi pa na laman na COVID positive na yung taong yon, kailangan i-test na rin natin yung mga nakahalubilo niya sa bahay, nakahalubilo niya sa opisina o sa kahit anong gathering. No? At ikatlo po, yung pong mga tao na na-expose sa mga taong positibo at mga area na medyo mataas na ang COVID-19. Halimbawa po, yung mga communities natin ngayon sa Metro Manila na alam naman natin, dikit-dikit. No? Kunyari po, yung sa mga community natin sa Manila o sa Quezon City, sa Pasay, kapag po meron pong positibo ton, dahil dikit-dikit po yung mga bahay at yung pamumuhay po ng ating mga ibang kababayan, kailangan i-test na rin po yung mga yon. No? So, yun po ang ginagawa natin ngayon sa NCR. Kaya kahit na po nagte-test na tayo ng roughly mga 25 to 30,000 sa NCR bubble, sa NCR plus bubble, magdadagdag pa po tayo ng mga 25 to 30,000 gamit ang antigen test na validated ng ating FDA para po madagdagan pa ang ating test at mabilis tayo makakakuha ng resulta dito sa NCR Plus Bubble. Pasensya na, Sir Cito, mahaba ang sagot. No problem. No problem. Natin ng mabuti. Okay lang yan, Para Secretary. lang po, maintindihan ng mga kababayan. At saka para lang po paulit-ulit na babanggit para ma-realize. Kasi katulad doon sa sinasabing tripartite, medyo nakakaligtaan namin, maski na ako, na kanya pala kailangan yung tripartite agreement sa gobyerno kasi kailangan ng indemnification clause kung sino yung sasagot kung may madisgrasya. So, katulad din naman ito, sinasabi mo, kanya hindi pwedeng mag-mass testing kasi pwedeng ma-testing pero mababa ang viral load. Kumbaga, yung dami ng demonyong mikrobyo o virus sa katawan mo mababa pa, tinesting ka, hindi lalabas. Pero pag uwi mo, ayun, sa pool ka na. Now, ang tanong, pangalawang tanong, Secretary Dizon, saan pupunta? Kasi natanong ko na rin yan sa sarili ko Paano kung mayroong magkaroon ng simptomas dito sa bahay ko o sa sarili ko, sa pamilya ko? Sino ang sasagot ng patesting? Kasi sa ilang barangay na napagtanungan ko as a journalist, sinasabi nila, Sir, bago kayo magpa-testing kahit saan, kailangan pupunta kayo dun sa yung BRET ba yun? Yung barangay emergency response team, yung BERT, para marehistro namin kayo, and then pagkatapos i-refer kayo kung saan lugar. Pero may nakita rin ako dun sa isang mall dito, nakasulat Red Cross,
book for your appointment. So sabi ko, ano ito, KKB? Kanya-kanyang bayad. Ganito po, Sir Cito, napakaganda po ng tanong mo. Doon po sa mga sinabi kong sitwasyon, no, na rinirekomenda ng mga eksperto natin, na dapat magpa-test talaga, nakapaloob po yan sa guidelines ng Department of Health at ng IATF. At kapag po nakapaloob yan sa guidelines ng DOH, yan po, at ulitin ko po ito, no, libre po yan under PhilHealth. Halimbawa po, meron po kayong kasambahay, Sir Cito, na sinipon. Immediate po yan dapat ay either tumawag po sa barangay or magpa-book ng test sa Red Cross, no, or sa ibang lab. At kasi kasama po siya dun sa guideline na sinasabi, kapag may simptomas, kahit na gano'n yung kaliit na simptomas, dapat magpa-test yan. At dapat po babayaran yan ng PhilHealth. No? So halimbawa po sa Red Cross, sasabihin nyo lang po, may simptomas ako, ang Red Cross po ay hindi mo magcha-charge dapat dyan. Ang ibang lab po ay hindi dapat magcha-charge dyan. At dapat po yung test na yan, ang sasagot niyan ay ang PhilHealth. Ganon din po sa barangay, no? Kung nyari po, may isang tao sa barangay, meron siya nararamdaman na hindi maganda sa katawan niya, tatawagan lang po niya ang kanyang barangay, yung Barangay Health Emergency Response Team, at dapat po yung barangay na yon ay magte-test mismo sa kanila, isa-swab sila, at libre po yung test na yon, wala pong bayad doon dapat. Okay, so pag pumunta ako sa Red Cross o kung saang laboratorio, pipirma lang ako. Hindi ko kailangan magpakita ng PhilHealth ID, Hindi po etc. kailangan kasi po under the Universal Healthcare Law, lahat po ng Pilipino ay miyembro ng PhilHealth. Okay. So, syempre po, mas madali lang po kung may ID kayo, pero kahit wala pong ID, hindi po dapat kayo i-deny ng isang laboratorio na matest kayo kung kayo ay may sintomas o may naging kakontak na may sintomas. Okay. Sec Vince, just please bear with me kung pabalik-balik ako sa iba-ibang tanong. Kasi hindi ko alam how much time we will be able to squeeze in. But on the area of vaccines, may mga kumukontak po sa amin ng mga foreigners, mga permanent resident. And for transparency's sake, yung asawa ko is a permanent resident, foreigner, pero hindi po siya yung nagtatanong kasi senior citizen din siya. No? Ang mga nagtatanong, itong mga bumabasa ng column ko sa Philippine Star, palagi yan weekly nagtatanong, paano naman daw sila? How about the foreigners who are married to Filipinos, permanently living in the Philippines? Will they be covered by the vaccination program? Yes po, they will be covered po. No? Iba-iba po lang ang kategorya nila. Alam niyo naman po, Sir Cito, meron tayong prioritization. No? Kung sila po halimbawa ay senior at may comorbidity, magka-qualify po sila sa ginagawang vaccination na ngayon. No? Pero kung sila po ay healthy individual na hindi naman po senior, kailangan po talaga maghintay po sila, kagaya ng iba't ibang mga kababayan natin din, dun sa kanilang kategorya, no, na magfo-fall sila under, Sir Cito. Pero kahit na po foreigner ay covered po yan ng ating vaccination program. Okay, para doon po sa mga nakikinig na nagsasabi, Cito, ba't mo naman inuuna yung mga foreigner? Hindi po. Nililiwanag lang natin kasi maraming barangay sa Pilipinas na naabot ng Signal TV, hindi nila alam na pati foreigner sakop. Kasi doon po sa ibang bansa, based on the reports or shared posts by our pastors in every nation all over the world, they are being vaccinated regardless of their nationality and citizenship. Okay. Dalawang bagay po, Sir Cito, importante po yung point nyo. Unang-una po yung concept ng reciprocity. Ang mga Pilipino po sa ibang bansa ay binabakunahan ng mga bansang yon. No? At kailangan din pong gawin natin yon sa ibang mga nationality. At kalawa po, kailangan maintindihan din po ng mga kababayan natin. Ang COVID po, wala pong pinipili kung Amerikano ka o Pilipino ka o European ka. At ibig po sabihin nun, kailangan ang pagbabakuna hindi lang po proteksyon para dun sa tao. Proteksyon din po yon para sa ibang mga tao na makakahalubilo nila. No? So, importante po yon, no? Na ano po ito, no? Ang COVID, wala pong pinipili yan. No? Kaya kailangan po talaga lahat ng
tao dito sa Pilipinas mabakunahan regardless kung sila ay Pilipino o ibang nationality. Okay, now ito may mga nagtatanong na Sec Vince, no? Kung close contact pero no symptoms, libre po ba? Kasi Libre kumbag po. Yes. libre. Libre po. Opo. Okay, kailangan mo Kahit ba po ng walang sulat? sintomas. Kailangan Libre ba po ng yan. sulat or some evidence na ito po Alam niyo po, nasabi? ano po yan, no? Ang nangyayari po dyan, dapat ay rinireport po sa barangay, no? Ang kaso, at ang barangay po ay magsasabi, o itong buong bahay na ito, close contact yan, kasi may positibo dyan. So Yeah. immediately po dapat libre po ang test na yan. At meron po, pagka nagpapatest po tayong lahat, meron po tayong pinifill up na form, Sir Cito, no? At ginagagay po doon, may tanong po doon, kayo po ba ay merong nakakontak na nagkaroon o merong COVID-19? Pag yun po ay chinek nyo, libre po kayo doon. Okay, so kahit na kasi may alam akong isang team member na sumakay sa van, yung isang pasahero pala nag-COVID positive. So siya sa registered as close contact. So sasabihin lang niya dun sa Yeah. testing center, close Opo. contact po ako. Opo. Okay, now, ito po, no, we have data na ang ng daily test di po umaabot ng 50,000 as per previous targets of SecBins. Kailan po ito mabuboost? Unang-una po, no, i-rundown ko po ang latest figures natin para sa mga kababayan natin, Sir Cito. No? Ang average natin simula March 20 hanggang April 2, ang average po natin ay 52,000 tests per day from March 20 to April 2. Ang pinakamataas po nating na test ay 58,673 nung March 23. Pero ang average po natin ay 52,000. So, umaabot na po tayo dyan, Sir Cito, no? Ito ay national. Sec Vince, alam mo naman mahal kita, may respeto ako sa iyo and I trust you, pero pa-update mo nga kasi ito source daw DOH March, ano ka mo yung sabi mo, March 23. March 23. Ito po. Ang nakasulat dito 33,719. Kung tinitignan po natin, Sir Cito, yung tinatawag nilang case bulletin na araw-araw, Yeah. meron po kayo mababasa dyan na hindi po lahat ng laboratorio ay nag-report nung ginabas yung case bulletin na yan. Kasi may cut-off po yan, Sir Cito. Yeah. Usually 12 noon, no? 12 noon po, nagka-cut-off na sila, tapos inalabas na nila yung mga numero. Pero Yun. ito po ay na-update sa DOH, no? Kaya ang tinitignan ko po ay yung updated figures from March 20 to April 2. No? Okay. So ang March 23 po ay updated ay 58,673. So, ang ano lang po natin, Sir Cito, is ngayon ang ginagawa natin, lalo na dito sa area na mataas ang kaso natin ngayon, kahit na mataas na ang testing natin, tinataas pa natin lalo. Kasi alam natin na pag mataas ang kaso, maraming positive, marami ding mga close contact. At dahil doon, kailangan po talaga dapat mag-ramp up tayo. Kaya nagdadagdag po tayo ng dagdag na 25 to 30,000 per day na antigen test na validated ng WHO at ng ating FDA. So kahit na po mataas na tayo, dadagdagan po natin lalo na sa area na mataas ang mga kaso natin ngayon. Okay, any last minute announcements o papahabol nyo lang kasi we're down to our last 2 minutes, Sec Vince. Opo, Sir Cito, again po, no, sa ating mga kababayan, kapag meron po kayong simptomas, immediately po i-report natin sa ating barangay at mag-isolate na po tayo. At wag na tayong maghintay ng testing. I-isolate na po natin ang sarili natin at i-isolate na rin po natin yung mga kasama natin sa bahay na nakakontakt natin. Kasi kung hihintayin pa po natin ang testing at halimbawa, lalabas tayo ng bahay, marami pa po tayong pwedeng ma-infect ng COVID-19.
No? Kaya dapat i-assume na po natin. Basta tayo may sintomas, tayo po'y mag-isolate na po muna. Anyway, ECQ naman po sa NCR, wala naman pong mall, wala naman pong restaurant. Sa bahay na lang po muna tayo. At i-report natin sa barangay para po mapatest tayo agad-agad. At mapatest na rin po lahat ng mga tao na nakahalubilo natin sa bahay. Yun po ang pinaka-importante po talaga na Okay. gawin natin ngayon. Maraming salamat, Sec Vince. At pinakamahalagang anunsyo mo ngayong umaga, libre ang magpa-test dahil sagot yan ng PhilHealth. Wala tayo dapat babayaran. Thank you very much, Sec Vince Dizon. Salamat po, Sir Cito. Ingat po lagi. God bless po. Okay, you too, sir. Okay, yan po si Secretary Vince Dizon. And before we go to the break, just a very important reminder. God forbid, wag naman sana. Pero malamang at malamang, o pag hindi inaasahan, tumama ang COVID sa bahay ninyo, sa tahanan ninyo, it is better if COVID hits or someone becomes symptomatic in your household, ngayon pa lang, mag-designate na kayo. Pumili na kayo ng lugar na paglalagian an isolation area. I know not all of you have big houses or many rooms, pero no choice po dito, no? Kasi meron akong nabasa kaninang madaling araw na ang ginawa nila ay immediately nung nagkaroon ng simptomas yung asawa nila, yung asawa niya, in-isolate na niya. Pagkatapos kunin nyo yung number ng barangay, tingnan nyo na kung sino yung mga dapat nyong tawagan, sino yung pwedeng ma-contact immediately kung mayroong outbreak sa bahay ninyo o sa lugar nyo, etc. Kasi paghandaan nyo na po, huwag nyong sabihin na, hindi, nag-iingat naman kami. Naku po, tingnan nyo nga, Secretary of Department of National Defense. Na-depensahan ba niya? Hindi mo malaman kung saan manggagaling itong animal na COVID-19 na ito at yung kanyang mga alipores na si UK, si South Africa at saka si Brazil. Tapos meron pang Bisaya, ayun, yung P3. Sabi nila galing daw sa Visayas area, yung variant na yan. Huwag na po kayo magagalit sa akin. No? Pinatatawa ko na lang kayo, mantindi. No? Pero please prepare a place of isolation, contact details, and medicines. Magtanong na kayo sa doktor ninyo kung sakaling may mag-symptomatic sa amin, ano ba ang dapat namin inumin, gawin, etc. We'll go for a quick break, and when we return, we will go to the interview with the spokesperson of the DSWD, Ma'am Irene Dumlao, here on Agenda. Okay, you're back here on Agenda. I'm your host, Cito Beltran, and you are watching us via Signal TV, channels 8 and 250, as well as on Facebook.com/OneNewsPH, and on YouTube, just enter OneNewsPH. And if you want, you can download the Signal Play app, and you can watch us anywhere on the go.
Okay, bago po tayo tumuloy sa our next interview, ay medyo paalaala lang po sa mga kaibigan natin sa DILG, USEC Jonathan Malaya in particular, kasi kahapon niya tayo, no, kung makalawa ba yun, nagsalita si USEC Jonathan Malaya, and he said that when the subsidies, the ayuda, the support for unemployed or affected families are given out, USEC Malaya warned local officials and politicians, huwag kayong e-epal, okay? Epal meaning, taking undue advantage for publicity and exposure, capitalizing on the rollout of the financial assistance. Ngayon, an appeal to our friends in DILG, pakiikutan nyo nga po yung mga hospital sa buong Pilipinas, particularly in Metro Manila, Rizal, Laguna, Cavite, ano pa ba yung, did I miss out? Bulacan, okay? Kasi as I was watching the news, I noticed that there were many triage tents or yung bang mga tents na nilalagay sa labas ng hospitals where patients are initially checked and recorded. Aba, kalalaki nung pangalan. Do you see the names of councilor so and so, mayor? Hindi, wala. To be fair, wala akong nakitang mayor. Pero karamihan, konsihal. I don't know if they were barangay or city or whatever. Pero, it was so disgusting and annoying. I mean, I am thankful, we are grateful for those government elected officials who provide these things. Pero please naman, kahit liitan nyo na lang. Just, put a small mention there, courtesy of, hindi, laki pa ng picture mo, di ba? Sana kung good looking ka. Grabe the look you. Okay, let's go first to, before we go to the DSWD, I just want to tackle a topic that I mentioned in passing about a month ago. Sinabi ko doon sa parang to whom it may concern sa kapulisan at sa mga barangay authorities, mag-iingat kayo dyan sa ginagawa ninyong parusa, yung mga corporal punishment ba ang tawag doon, sa mga nahuhuli sa curfew. Kasi meron daw curfew violator sa Cavite, ang problema, nung nahuli siya, pinag 300 pumps. Kumbaga yung squat pump ba yun? O ewan ko, push-up. Pero ang nangyari, di puyat ka, wala kang tulog, pinarusahan ka pa. Pagkatas nung pinauwi, pagdating sa bahay, nag-collapse, dedo. Okay, so let's go to our legal advisor for the program at the Dean Pamantasan ng Lungsod ng Maynila College of Law. Siyempre, kailangan dekano, walang just dito. Attorney George Garcia. Dean Garcia, good morning, sir. Sir, good morning at good morning po sa mga nanonood sa atin. Alam mo, yung mga ibang kaibigan ko medyo ninenervyos, sinasabi, kuya, alam mo, ikaw mag-iingat ka kasi may pagka-prophetic ka. And, I do notice that. And I said that a month ago. We have to be careful about these punishments being given to curfew violators because isang araw, may mga matitigok dyan, babalikan yung kapulisan natin. And true enough, it has happened. Now, Attorney George, we need your legal perspective on this. Are this corporal punishment ba ang tawag doon? Tama ba yan? Legal ba yan? May batayan ba yan? And then in a situation like this, na pinarusahan mo, kasi ayaw mong ikulong, ayaw mo nang multahan, you think, pag pinapush up ko na lang to at puyating ko ito, magtatanda, natodas. Paano na yan, Dean? Sir Cito, napaka-unfortunate ito nangyari ito sa Cavite at siyempre ito nangyayari ito sa ibang parte ng ating bansa. Ang una, dapat matutunan ng lahat na ang isang pandemya is not a justification to violate the laws of the land. Hindi rin siya justification para i-violate mo yung basic human rights o i-set aside mo yung constitutional guarantee na nakalagay mismo sa ating saligang batas. Ang sinasabi natin, itong nangyaring ito, titingnan natin, Sir Cito,
Ano ang pinagmulan? Ang pinagmulan nito dahil nagkaroon ng curfew. And yung curfew, inimpose yan base ng isang, sigurado ako, base sa isang city ordinance or municipal ordinance, in this case, sa Cavite. At meron din ang iba't ibang parte ng ating bansa na mga city ordinances. So therefore, yung city ordinance kasi hindi lang nagpapunish ng isang act to become a crime, ito ay nag-i-impose ng proper penalty for the violation of that city ordinance. So, ang ibig sabihin po, dapat mismo yung city ordinance nakadetalye yung mismong standard, yung mismong guidelines, at kung ano mismo yung punishment for the violation of the city ordinance. Dati-dati yan, hanggang ngayon, dito nga sa Manila, pag nakahubad ka, huhulihin ka, meron munang lesser penalty o ganito. Pagkatapos nakahuli ka na naman, may ganito. So meaning, may graduation of penalty po. And therefore, wala ang discretion, Sir Cito, dapat doon sa enforcer. Hindi binibigay sa kanya ang discretion. Dito ang nangyari, ikaw na yung enforcer, ikaw yung nag-aresto, prosecutor ka na, nag-judge ka pa. Tapos ikaw pa yung jailer, ikaw pa yung nagkulong. Ibig sabihin, all in one, binigay mo lahat sa law enforcement authority. Siya ang nagsabing krimen ito. Siya ang nagsabing guilty ito. Siya ang nag-impose ng penalty. Siya mismo ang nagpatupad ng penalty. That cannot happen. That really cannot happen. Dapat po, nagsisimula yan, with all due respect sa ating DILG, sa ating mga LGU, sa mismong LGU, Sir Cito, na nagagawa po nung curfew ordinances. Kung hindi man ito pare-pareha sa lahat ng syudad, dapat based on reasonable standard at dapat po walang subject, Sir Cito, sa discretion. Now, kahit pa sabihin mo may discretion ang law enforcement authorities, hindi naman po justification yun. Exercise mo yung discretion beyond what is legal and beyond what is the norm and yung ordinary sa mga ganitong klaseng krimen. Kaya nga po, Sir Cito, lahat ng mga nakukulong, lalo pat na sinetensyahan, hindi po ba bago ipasok, may medical sila? The reason is because baka meron yung heart problem, heart disease. Meron, ito pala may ganitong problema, may ganyang problema. Pagkatapos undergo mo sa ganitong klaseng punishment. Ganyan din po yung dapat dito, kahit na simpleng violation of a city ordinance. Reasonable standard, and it should be based on the guidelines set forth in the curfew ordinance itself. Ikaw ay isang batikan, marunong na abogado. Kung ikaw ang humawak sa kaso, ano ang ipapile mo doon sa mga umaresto o yung direct, ito ba pakyawan ang kasuhan dito or kung sino yung nagpa-push up o nagparusa, yun lang ang pwedeng kasuhan? At ano yung ikakaso mo, Dean Garcia? Sir Cito, siyempre po, criminal and administrative charges. Pero pagka criminal kasi, siyempre it should be personal to the accused himself. Hindi naman pwedeng yung superior malliable din based sa isang ginawa mismo ng kanyang subordinate official, di ba? So siyempre, yung he who is the cause of the cause is the cause of the evil cause. Siya mismo yung responsible. Pero administratively, papasok naman siyempre ang command responsibility dahil ito naman ay law enforcement authorities, lalong-lalo na kung Philippine National Police o kahit nga sa military, applicable po lagi ang command responsibility. Ikaw ang head of the agency or the office or yung mismong police station and therefore responsible ka sa ginawa ng iyong mga tao. Yung mismong mga pulis naman na in charge doon sa naging dahilan ng pagkamatay nitong akusado, syempre I will be filing criminal cases kung hindi man siya reckless imprudence resulting to homicide or yung neglect of duty or infidelity in the custody of prisoner. Definitely, I will throw the book sa kanila kung ako yung lawyer nung namatayan sapagkat hindi po pwedeng basta-basta lang ito palilipasin o palalagpasin. Kaya lang, siyempre, Sir Cito, we have to undergo rin due process. In fairness din naman sa police authorities, okay, investigation. Pero dapat naman po, pinapatunguhan yung investigation, hindi yung investigation na nakakalimutan na naman pagkatapos meron na namang ibang mamamatay. We should learn a lesson or one or two in this case na lagi may police power man ang Estado, always check yan ng standards laid down by the Constitution on the rights of the people. Ayun na nga po, kanya po namin kayo tinawagan. The reason I asked Team Agenda to reach out to you, Attorney Garcia, Dean Garcia, is because our law enforcers
need to understand the consequence of their action, maski na yung mga barangay tanod, that in the event of a death, they become liable for, as you pointed out, reckless imprudence resulting in homicide. What are the penalties for reckless imprudence resulting in homicide? Siyempre po maliban sa imprisonment yan ng mga maaari 6 years and 1 day to 12 years, pwede pa rin po yan, Sir Cito, na may mga civil damages. So siyempre may namatay and therefore you are responsible. Yung mga besmirched reputation, wounded feelings, sleepless nights sa mga naiwan yan. At siyempre kung yan ay nagtatrabaho, kawawa yung mga naiwan naman and therefore i-compensate mo lahat yan. Yan ay isusuma total ng korte. Tapos siyempre ma-administrative ka pa, pwede kang matanggal dahil dyan. So sana naintindihan din na may consequences yan. O tanong po, halimbawa po ba ginawa ito, nangyari ito? Yung po bang mga higher ups nyo tutulungan kayo na wag managot o hindi o sanggahan yung pananagot sa pagkamatay ng isang biktimang katulad nito? O baka po maya-maya itatanggi pa nila na hindi naman nila alam ang ginagawa nyo. So ang sinasabi po natin, let's be careful. Look at what happened doon sa Goto scandal. Simple lang po yun. May ordinance. Hindi daw po ito essential. Di ba? So naging subject to legal interpretation na nag-i-implement Sir Cito, hindi essential yung goto eh. Hindi naman yan ordinaryong kinakain lang ng kung sino-sino. So meaning, dahil sa medyo malabo yung ordinance, medyo hindi na ipaliwanag na maayos siguro, hindi na train yung nag-i-implement, ano po ang nangyari? Kita nyo po, nagkaroon ng problema, nagkaroon ng mga pag-apologize simply because hindi rin naging maayos yung mismo ipinapatupad na patakaran. What we are saying is, nagsisimula... Okay. So, sorry din kasi medyo 2 minutes na lang tayo. Yes, Doon ba sa mga kasong gano'n na malabo yung mga ordinance, pwede mo bang ma-ombudsman yung mga yon? Definitely po, pwede naman po. At the same time, siyempre, saan ba nagsimula yan? Magmula sa sanggunian. Tapos hanggang sa vice mayor, hanggang sa mayor. Di ba? Because if the law is from the very start null and void, then who should be blamed for a null and void ordinance? The one who passed it, the one who signed it. And therefore, they will be responsible. Then they will have to answer from the Office of the Ombudsman. Okay. And last question ko na lang, Attorney George, Dean Garcia, quick answer na lang. Pag sinabing community service, may specific bang provision for what falls or qualifies as community service? Wala po, Sir Cito. But the local government through the Sanggunian can properly set the standard. What should be the community service? Saan lang pwedeng pagtrabahuhin? Ano lang ang extent? Gaano kahaba? Ilang oras? Sino magsusupervise? If I were them, I will create a committee on community service para mayroong mismo in charge na namamahala, nagsusupervise, nag-i-enforce ng community service punishment na ito. Okay, thank you very much, Dean George Garcia. And as always, marami po kaming natutunan. Have a good day and please stay safe, stay strong, and stay healthy. God bless po. Thank you very much po, sir. Okay, thank you very much. And that's Dean Garcia. Paalala lang po doon sa mga nanonood natin, mga elected official, kapulisan, tanod. Hindi nyo po ako kalaban, ano? Ako po ay parang kuyang na nagpapaalala lang sa inyo, gawin nyo yung trabaho niyo. Kung what the law says is your work, then do it. Don't add on. Hindi po ito mami, hindi po ito goto, hindi po ito lugaw na pwede nyong dagdagan ng kung anong rekado gusto ninyo. Kasi ayan, sinabi ko yan about a month ago. Mag-iingat kayo. Pag may natigok dyan, kayo ang babalikan ng kaso. Hindi si mayor, hindi si hepe, hindi si bossing, kayo, kasi kayo yung nagparusa. So, yun na po. And for our local government officials, please be clear about your circulars, your memorandums, and your whatever ordinances you put down. Because mabuti ngayon na hindi pa masyadong uso dito yung mga unsolicited pro bono lawyers na bigla na lang papasok at papailang kayo ng kaso kasi walang pumapalag, sila yung tumira. Yari kayo dyan. Okay, we'll go for a break. When we return, let's go to our next topic. The ayuda. Meron ba? Bigayan na raw today. Yun ang good news for today here on Agenda.
Okay, welcome back to the program agenda. I'm your host, Cito Beltran, and let us now go to the topic of the financial assistance cash aid for those affected with the NCR Plus lockdown. We have with us, I hope, we do, spokesperson Irene Dumlao of the Department of Social Welfare and Development. Ma'am Irene, good morning to you. Oops, no audio. Oops, naghang. Yes, Sir Cito. Good morning. Ayun. Okay, good. What is our situation? Tuloy na ba ang bigayan ng cash assistance, ayuda to our affected people in the NCR Plus? Opo, Sir Cito. Actually, yesterday afternoon, we received report that the local government unit of Manila has initially started with their initial payouts in certain barangays. And this morning, meron na rin pong isasagawa na payouts ang Parañaque, and this afternoon sa Caloocan naman po. So the local government units, we believe, have instituted or have made the processes have in place all of the processes para po makapag-umpisa na sila sa kanilang mga distribution of assistance. Okay. Well, that's good news now. The question is, are you expecting complications, or has the DSWD and the DILG removed all of the kinks from the last year's headache of giving out ayuda? Kasi di ba last year, puro sabit, puro angal, puro mga hindi kami nakasali, wala kaming natanggap. This year, paano, ano expectation natin? Okay, Sir Cito, ang mga local government units being the lead implementers in the distribution nga po of the financial assistance were provided with the joint memorandum circular forged among DILG, DSWD, and the DND. So nakalagay po sa joint memorandum circular na ito that the local government units first must issue an executive order. So in that executive order, dapat nakastipulate po the mode, the method of distribution, whether in cash or in kind. Likewise, they have to post ito pong list of beneficiaries on their official website and social media accounts and in conspicuous areas in the barangay. Likewise, the local government units have to create grievance and appeals committee within their level to manage and address the mga complaints po ng kanilang mga constituents. So on the part of the DSWD, nag-provide nga po tayo ng technical assistance, one of which is the provision of the list of our SAP beneficiaries. Itong listahan po na ito, reference po ng mga local government units in identifying the members of the low-income sector who will form part or who will be included dito nga po sa mga beneficiaries nila. Likewise, the DSWD, kasama po ng DILG, ng DND, and other representatives from the local government unit and CSO partners will be a part of a joint monitoring and inspection committee which will ensure, babantayan po natin yung implementation ng mga local government units, and we will ensure the proper disposition or the disbursement of funds in accordance with existing accounting and auditing rules and regulations of the Commission on Audit. Okay. Likewise, babantayan din po natin that the grievances or the complaints from the ground will be addressed po by the appropriate offices. Okay. Irene,
who qualifies? Kasi last year, maraming akala makakatanggap sila, hindi nakatanggap, maraming nagsabi na favoritism. Liwanagin natin, sino ang kwalipikado o pwedeng umasang makakatanggap at bakit? Okay, batay po doon sa Joint Memorandum Circular, Sir Cito, ang bibigyan po ng priority ay yung pong mga sub-beneficiaries po natin. Kasama na po dyan yung mga waitlisted beneficiaries identified and certified by the local government units as eligible to receive the financial assistance. Likewise, the local government units may also identify members of the low-income sector na mga living alone, kagaya nga po ng mga senior citizens or persons with disabilities, and other individuals na pwedeng that the local government units will assess as most affected by the imposition of the ECQ. Okay, so ito bahay-bahay ang labanan. So hindi ito yung may master list kung saan nanggaling or mga several master list na pinagsama-sama. This time, it's the local government who will run the show. Yes, Sir Cito, the ball is in the hands of the local government units. But again, as I've mentioned, meron po silang reference. Ito nga po yung listahan na binigay ni DSWD. If you could remember, Sir Cito, the unit of assistance for the social amelioration program ay family. And the unit of assistance for this particular intervention, yung binibigay ng mga local government units ay individual. Sabi nga po ng DBM, may 22.9 million individuals who will benefit from this assistance. Kung kaya nga po, the full discretion is to identify kung sino yung mapapasama ng mga individual dito sa listahan na makakatanggap ng ayuda ay yung po mga local government units. Again, they have the list from the DSWD as reference. Yeah, but are we giving them a fixed amount? Kasi, give you an example, Ma'am Irene, may alam ako mga pamilya, last year, isa lang yung head of family doon sa ilalim ng bubong nila. This year, may mga anak ng nag-asawa, mayroon ng anak na nanganak, pero walang asawa. So, bali ang nangyayari doon, mayroong mga bubungan, household, na biglang tatlo na yung head of family. Paano yun? Will the local government be allowed to give to those people and then just basically add it to the claims or list of beneficiaries that they will be getting, or sorry na lang pagkasyahin nyo na dahil wala na? Okay, Sir Cito, based on the local budget circular 136 issued by the DBM and the Joint Memorandum Circular number 1 series of 2021, nakalagay po doon that the financial assistance will be given to each individual. So 1,000 pesos per individual po yan, not to exceed 4,000 pesos per family. So kung meron pong 4 na miyembro sa isang pamilya, lahat po ng individuals na yon, yung 4 makakatanggap because that's equivalent to 4,000 pesos. Again, it is upon the local government units to identify sino yung mga makakatanggap ng tulong or ng financial assistance. Okay, pero yung pera, is it fixed or adjustable depending on the requirement? Yes, it's fixed per individual, 1,000 pesos po Hindi, yan. no, ibig But sabihin, for family, yeah. no, what I meant, Irene, is, di ba may budget allocations tayo from DBM, etc. Ito ba ay papadala mo? Okay, para ka nagpadala, padala mo 10 kilo, bahala na kayo, party-partihin nyo na yan. Or, sige, bahala na kayo bumili, basta mamigay kayo at saka na tayo magkwentahan. Well, dun nga po, Sir Cito, doon sa inilabas na local budget circular, may allocation po yung each local government unit. Meron nga rin pong naging basehan why such budget was given or allotted to them. So nandun po sa local budget circular yon.
Okay. So ngayon, well, abangan na lang natin kasi nakikita ko na, Irene, dyan maraming puputak at titilaok, sigurado. Ngayon, eto, pwede ba mamigay na lang instead of magpapila para po iwas kumpulan? Kasi that was an issue last year, Irene, if you remember. There were areas when the DSWD was giving out the relief goods or relief packs and biglang nagdagsaan ng tao tapos lumabas pang masama, DSWD, eh hindi naman kayo yung may control nun. This time, how is it going to be? Gaya nga po ng nasabi ko, no, Sir Cito, the local government unit shall issue an executive order stipulating therein kung ano po yung method or the mode nung kanilang distribution. They shall also strategize how the distribution should be made. Of course, in-expect naman po natin the local government units to follow the protocols, no, as set by the IATF para nga po maiwasan yung nabanggit nyo, yung pagkukumpol, and maiwasan natin yung spread ng COVID-19 because that is very important these days. Okay. On the part of the joint memorandum, the joint monitoring and inspection team, sisiguraduhin po natin yan, no? Imo-monitor po natin. In fact, the Department of National Defense and the Philippine National Police have committed naman po to provide the necessary assistance and the security to ensure na magiging maayos yung mga payouts that the local government units will be conducting. Okay, thank you very much, Ma'am Irene Dumlao, spokesperson of the DSWD. Sana po maging matahimik ang proseso natin. God bless you, Ms. Irene. Thank you very much, Sir Cito. Keep safe. Okay, yan po ang tigapagsalita ng DSWD. Kaya ang kanya po ako nangungulit. Baka akala kasi kanina ni Miss Irene parang hindi ko pinapakinggan sinasabi niya. Hindi po, no? Ang issue kasi kung nagpadala ka ng 10 kilo lang ng baboy para do sa kakain, ano? At tapos ang inaasahan mo ay 100 tao lang. O sabihin natin, 50 tao, biglang na-discover mo, 55 pala o 60. Di isang kakuko, di kailangan bumili ka pa ulit. Yung pangdagdag ba o magiging karagdagan, will it be based on, sorry, ayan lang ang budget nyo, pahala na kayo. Anyway, mag-iingat po tayo sa pagbigayan nitong ayuda. And I just want to close the show by telling everyone, we're all hoping to get the vaccine. We're all fighting about what medicine should be given to Filipinos, whether ivermectin, leronlimab, etc., hydroxychloroquine. Alam niyo po, at the end of the day, eto na lang po talaga ang depensa natin, okay? Face mask, okay? Face mask, walang lalapit, lumayo kayo, snaban na lang kung snabero, pero mag-ingat po kayong lahat. Take care of yourselves because your best defense is self-defense. God bless all of you and don't forget to pray.